21 hangover mga katropa versus Sandigan. Astreros. Wala. Ganda. RR. 21 Ploder. Yes. .38.44 mga katropa. Kumusta na po kayo? 3 seconds. Balik sa Sandigan ng bola. ATS and ABC Basketball League. Kulit sa 11 TV mga kaibigan. Anakleto. Gandang laban to mga kaibigan. 38-44 ang score. Lamang po ang hangover. Oy, 3 21 Whopping. Lamang ang Sandigan ano. Oy, Claros. Diretso yan. Laki ng sentro nila. Galing. Whopping, floater, airball. Ay, may foul. Oy, nagawa ng candy ang number 30. Nice one, Astreros. Anakleto. Si Loria. Pasok. 7:54 third quarter, 42-51. Lamang po ang Sandigan. Dire-diretso si Carlos. Oy, foul. Walang foul. Oy, nice steal. Body contact. Anakleto sa 3, wala. Iba na, malaki. Ay, wah. Time out. Time out. Hangover. Back to the ball game. Balik tayo sa laro. Andyan si Kabayan. Shoutout sa iyo, Clavero, jersey number 28. Kababayan natin yan from Torrijos, Marinduque. Ayan, inbound siya na Anakleto. Wapin. Nako. Grabe. Arceliana, Pinalo. Iyo. 2 points. 2 points. De Arceliana. Bermejo to Wapin. And the shoot by over. Galing. 2 points. Nice, Otoy. Otoy, nice steal pa. Ramos. In your face. Huli. Ganda ng depensa ng hangover. Arceliana. Astrero, libre si Ramos. Ramos, patagilid. Astrero ulit. Astrero pa rin. Oy, foul. Bola ng Sandigan. 5 lang yan. 48-53. Wapin sa 3. Wala. Ramos. Yari kay Utoy yan. Utoy Clavero. Nice one, Utoy. Score 50-53. RR kay Anakleto. Foul. Clavero. Ayan. Shoutout tayo. Foul. The hangover. Jomer Vlog Official. Kay Raya Oy. Mars. Shoutout sa'yo. Yari na naman yung kay Utoy. Utoy! Buti na lang. Diskarte.
Ah! Palaibul. 52, 53. Oh, layo. Oh, time out, time out. Okay, time out, Sandigan. Nice one, hangover. RJ Boy TV, ABR Vlogs. Kay in favor of RHB. Lil Jeff Padolina. Shoutout sa'yo, idol. At sa lahat mga kapanood, thank you so much. Time remaining for the third quarter, 5.23. Second half, third quarter ng laban ng Sandigan and the Hangover. Ayan. ATS and ABC Basketball League. Balik tayo sa laro. Galing. 2 points para sa malaki. Allah, grabe, umupo sa ere. Nagbasa ng dyaryo. Huli. Lakas ng depensa ng bata. Short jump, RR. Kay Utoy Siloria. Takbo, 2 and 1. Ano yun? Bermejo, dire-diretso lang. Wala. Binalibag. Ramos. Two shot kay Ramos. First try. In and out. Shot counted. Second try, Kapos. Huli na naman. Lakas ng depensa. Sipag. Ang layo. Sayang. Turnover. Grabe si Ramos. $56, $55. Tapos. Uy. Balik sa laro, katropa. 3:29 sa third, 56-55. Oh, nakuha na po ang lamang nila. Kanina lamang yung Team Sandigan. Oops. Balik sa Hangover. Nice one, Vin. Solis, ang laki. Dinukot. Tapin, to anak leto. Yari. Huli kay Astreros. 2 and 1. Foul. Anak leto. 2 shot yan. Kay Otoy Clavero. Unang tira ni Ben. Short. Sayang. Yari yan kay Utoy. Oy, malakas Toy. Same ball. Substitution. Oy, Kapos. Sayang. Otoy Clavero. Oy, galing. Astreros, may foul. And 1. Bonus. 55-58. Free throw pa sa number 24, Astrero. Bonus shot. Oh, wala. Tapin. Oy, ang ganda ng sige sana. 9 Katawa. seconds. Tapin, may bangga. Leonso. Wapin. Oy, traveling. Uy.
Wapin sa 3, 3. Kaboom! All 58. Deadlock, all 58. 1 in 30. Natitira sa third kanto. Uy! Leonzo, may tira yan. Wala. Ang galing ng bigay, oy. Humingi ng foul. Anakleto. Uy! Wala. Kamal, yari na. Clever si Anakleto. Kapos. Pasok. Wala. Astrero. Astrero pa rin. Leonzo. Sayang. Wapin sa 3 ay airball. Same ball. Anakleto. Oy, foul. Sundot. May free throw. Penalty, penalty. 2 shot kay Anakleto. First try, it's good. Second try, wala. Oh. Wapin kay Anakleto sa 3, wala. Hey. End of Score the third 60-59 quarter. in favor of the Hangover. 60-59. Lamang po sila kabayang Clavero. Ang ating Time out. kaibigan, kabayan from Marinduque. Balik sa laro, mga kaibigan. Si Loria. Oy, block by Clarito. Foul. Oh, jumble. Wapin sa 3, wala. Floater, 2 points. Ramos, dire-diretso, may foul and 1. Bonus shot, Ramos. Pasok. Ramos ulit, back to back. 5-2 nating run. Uy, exhibition shot. Ang galing ah. 65-63. Ayan, si Ramos ang didiscarte. High flying Ramos. Kamal. Oh, long shot. Kamal. Claros, hinabol si Anakleto. Huli. Huli. May foul. 2 shot kay Anakleto. First try, it's good. 67-65. Second try is good. Remaining 8 minutes and 38 seconds for the fourth quarter. Ramos, Kamal. Counter steal, bibit-bitang kanyan. Ay, pinasa, galing. 7:29.
Loose ball. Time out. Fast break na naman. Still. Time out. Hangover. Abot Ayan. alas 12 nito. Balik sa laro. May mga kinlaro pong usapin. Ramos, Oy, may foul. Grabe. Sinalpok sa ere. Dalawang free throw yan kay Ramos. First shot, wala. Pagod si tropa. Kapos. Claros. Oy, sayang. Balik sa depensa. Ang hangover. May sundot. Anakleto. May foul. Traveling muna. Is. Hahapit si Celoria. Ang galing ng bigay. May foul. Celoria sa 3. Wala. Ramos. Sherman Otoy. Highlights. Nice, Clavero. May foul. Ramos blocking. Celoria sa 3. Turay. Ramos ulit. Bermejo. Foul, warning for penalty. Foul, Clavero. Pang-apat na ni Otoy Club. May dalawang tira si Wapin. First try is good. Second try. Pasok, back to back. Oras 6:28, 69:76. Bahagya ng lumayo ang Sandigan. Clavero, may hawak. Oy, foul. Foul yun. Astrero! Grabe, baon yun. 71-76. Solis. Kay Celoria, highlights yun. Iba na, matangkad. Ramos naman, didiskarte. Nice, Ben. Yari na kay Ramos. Ala, grabe si Ramos. Parang yun lang. 3-1. Kunting ako doon. Claros to Arceliana. Arceliana. Nice, Claros. Ay, wala. Wapin, libre sa 3. Pero iniluwaan ng ring. Yan, tinatawag yan. Astreros, sakto. Sayang. Two shot kay Bermejo. Unang try is miss. Pangalawa, tabingi. Rebound ni Arceliana. Claros. Same ball. Nice, Otoy. 3! Grabe yun.
Ikasama ito, kapos. Estrero. Ilagay mo. Ah! Yun lang. Easy to. Clavero, 3. Diretso ng CRR. Libre ulit si Ben sa Torres. Young. Bola ng hangover. Ben ulit. Two points. Arceliana. Oy, Claros. Solis. Bermejo. Sipag ni Ramos. Grabe si Utoy. Balik sa laro, katropa. Wapin. Oh, huli oh. RR sa malaksak. 2 points. Sandigan team. Arceliana. Dire-diretso. Ay, wala. Last 2 minutes. Last 2 minutes brought to you by Pusha Bakery, #1 bakery in Saudi Arabia. Next. Oh, air ball. Let's see Wapin. Score po natin 81-88. 1-51. Balik sa dahang over. Kaya pa yan. Nilabas si Clavero. Ba't ganun? Dumire-diretso. Wala. Napaganda pa. 2 points. Nako. Naisahan si blonde hair. Arceliana sa layog. Layog sa 3. Wala. Wapin. RR. Wapin. Foul. Planario. Wapin. Good. 83-91. Labang po ang mga naka-orange gray. Second try. Wala. Arceliana to layog. Layog. Oh, on your face. Oras 108. Oy, counted foul. Foul Bermejo. May bonus shot pa si Astrero. Astrero. Yun lang, naka-open. 3 points si Blander. Wala. Layog, nagtulakan. Astrero. Galing. Foul. Anacleto. Claros, first try. Malakas. Ay, pero pasok. Oras 42. Seconds 87-93. Kaya pa. Second try. Pasok. Pasok ang unang tira ni RR. 88-94. Panalo na to. Second try. Pasok pa din. Pasok.
Una, pangalawa ay pasok. 1995. May foul si Astrero. 2 shot siya, number 30. Solis. Solis unang tira. Capios or Mintes. Pasok. 96-90. Pasok. RR, 2 points. Hoy, nahuli pa. 3 airball. Sa 3, 3. Congratulations na Sandigan team. Ang score po ay 95-98. Oh, tatlo lang. Thank you so much, ladies and gentlemen. Don't forget to like, share, and subscribe. Till next game, till next video. God bless everyone. Kulit 11 TV. Peace.